Mayong adlaw ng nag-yoga, mag-unboxing ang review ta karon sa hub. Weapon Hammer Hub. Nandito ang mga description niya. $100mm front hub, front skewers, end cups for through axle, 142mm rear hubs, aluminum 6061 hub shell, so magaan to, QR skewers, aluminum 7075 free hub body, so matibay to, 54 teeth points of engagement, kaya pino yung tunog niya. Spring ratchet system, tulad ng DP Swiss, may dalawang spring sa magkabilang dulo. So testingin natin yung engagement. Boom, yun, kagat-agad. Pansin nyo, konting ikot lang at nag-i-engage na siya. Around 6.7 degrees angle of pedal. Kaya maayos to pang technical maneuver sa mga XC terrains. Ayos! Shout out to Bike Dr. Kit. Salamat Dol! Thank you for watching, guys. Ride safe. Obey the traffic rules. Amping mga amigo-amiga.